Hi, good morning! Pumunta po kami sa Batangas ngayon. And then, there were 1, 2, 3. So, baka order na kami. Dito po tayo. Yes, Tan. Tulak. Tulak. Ito muna, ito muna. Isa-isa. Ayo, ayo. Okay na to. Thank you boss ha. Sige. Sige. Okay na yan. Okay na yan. Okay na dito? Mamaya natin ayusin. Si Monte, ha? Dito na kami sa Kalayo Beach Resort. Wala pa si Badang, gutom na kami. Wala ba ano dyan? Action camp po. Nag-ayutin lang talaga yun. Saan tayo pupunta? Sino yun? Yung mga kasama yung nanira ng CR? Si Jonas, si Frank. Jonas ang nakadali nun isa. Si Jonas, first time si Jonas yun. Tapos na daw. Hi vlog. Ba't mo naman yung mga U3 members natin, yung mga Tokis members, ano ba naman yung mga yon, di ba? Andiyan ka eh. Sila nasan? Sus. Eto Tokis. Shit kayo. Tainan nyo, shot kayo. Ano kayo ngayon ha? Bakit sila shot? Tokis. Kompleto kami. Si Monte, nawala na. Kami ang Tokis. Paano yung ano nyo eh? Dito kami ngayon sa Kalayo. Malapit lang to. Kalayo. Kalayo pero malapit. Pero malapit lang ha. Sige, ano sasabihin mo kay Wako? Bugok. Sigat. Sorry na. Arthritis yon kay Gat. Talagang naawa na rin ako to kasi medyo maedad na. Okay. Okay lang na hindi nakasama. Maganda po na. Ay, tangali. Boss, makikibideo lang sa mga kanila. Hi vlogs. Hi vlogs. Libre ba ito kuya? Andiyan na kayo ba? Oo. Dito may pork Ilang silog, pirasing pork to yun? silog, long silog. Ilang piraso yun to eh?
Sa Bella Sheds. Ako na yung pa-order. Ano yung order nyo? Tuyo. Ano ba? Hindi, may nag-extra egg ako sa May top silog. Meron pa. pork. Ako pork silog. Ay, pork silog na lang din. Nandun ako sa sasakyan. Leisure trip yun, leisure trip. Wala akong kinalaman dyan. Leisure trip. Ayaw ko magsalita. Sino kasama mo? Wala, boss. Si Gat, tsaka si EM. Hindi kayo magandang kombinasyon. Hindi, boss, maganda. Nagbago. Kanina, may malas, may malas. Sino kaya? Si ano? Si Rizal? Puta. Hindi naman ganun ang sinabi nyo kanina eh. Kaya na po. Dito yan. Corn. Kalo corn talaga yung corn beef. Ito nagtatanong pre kung ano daw yung corn silog. Meron kaming beef. Hindi kasi may lasa ng ano. trader nila. Arigo! Back pain! Sige, kita tayo. Back pain. What happened? Wala pa sa nilang. Baka madulas din ako. Slip of the tongue? Ay pwede, may kalaro tayo. Yun, hi. We're here in Nasugbu. We're in Calayo. This is our vlog. What's our vlog? Don't forget to subscribe our vlog. Toki's version 4, right? Version 4? Yeah. Yeah, okay. So please click and subscribe. Nothing else. Watch and nothing move. Yeah. Just click notification bell. Yeah. Hindi siya wag boss. Totoong nangyari to. Go. Hindi, mali ako. Pero wag Enjoy. totoo. Pre, enjoy. Enjoy the moment. Yung yung lockdown moment. Hindi ka naka Meron. Pero wala pa rin. Nag-enjoy lang kami, nag-enjoy lang. Baka, wala, wala. Pero, Labas mo nga. Payo ko pare. Huwag kang mag-isip. Just do it lang. Gawa ka lang. Yung ano yan ha, baka Hindi, tayo lang naman sa atin. Take the day off. Gawa mo lang. Gawin mo lang. Ito nga, nakagawa You have ka to na enjoy. Kasi, Enjoy.
Kasi kung ako naman there's time talaga na wala talaga sa mood, pero Oo, nandito ko yan, putang ina. Kahit sino naman, I mean, at my age pare, nung nasa Slovakia kami, hindi naman ako ganun eh. Sobrang wala pa yun pare, nasa saan ba yan? Sri Lanka. Sri Lanka kayo, nasa Sri Lanka. Sri kayo. Lanka. Oo. Walang snow doon. Oo. Bakit hindi kayo magpakalulu dalawa? Gising! Ay, ano? Pa! That's the door, bro. Hindi ko yung shot. Oh, stock up. Kulang tayo, kulang. God damn it. Yun! Thank you. Thank you, boss. Flat ka? Meron akong pansalpak. May pansalpak ako. May pansaksak ako. Andito. Ah. Pagkatapos ng vulcanizing sa motor di Batang, eto na kami, pauwi na. Nasa Kalayang Beach kami. Okay naman dito. Budget friendly. Wow! What an environmentalist! Ingat, ingat! The Rasta Man! Uwi na yan sa Emery. Then, there were 7. Abot bagas ko.